Mega loud shoutout po sa lahat. Good evening. Ma'am Jocelyn, good evening po. Good evening sa lahat. Yahoo! Yahoo! Bistak TV, mega loud shoutout. Kumusta na ikaw? Sir Van Lloyd, mega loud shoutout po sa Team Risaki natin. Shoutout guys. Saglit lang, mag-play tayo ng musiko. Good evening. Bistak TV, mega loud shoutout sa iyan. Good evening. Ma'am Gabriela, shoutout. Mega loud shoutout po sa lahat. Good evening. Ma'am Ens, mega loud shoutout dyan. Good evening po. Nagsikain na ba kayo guys? Nanonood ako. Tapos sabi ko, ay alas 7 na pala. Bistag, shoutout sa'yo. Team Rizake, Yahoo! Good evening. Ma'am Jocelyn, nanalo ka ba sa last game ni Ma'am Risa? Kumusta na po sila? Hindi host. Ayan, Bistag, nakuha ba na kanyang tahanan? Kumusta na? Anong ulam, ma'am? Paghasap. Sige. Ayan, done na sa'yo. Meron din akong premiere, guys, ha? Kain lang kayo dyan, guys. Kain lang. Sisig, sarap oh. Wala pa akong kain. Sige na, bistag kain lang. Thank you.
Gabriela, mega loud shoutout sa iyo. Salamat. Jocelyn, thank you po. Kain ka na, ma'am. Tatamsak lang ako, guys. Boss, mega loud shoutout. Good evening. Good evening po. Salamat, boss. Island Boy, mega loud shoutout. Good evening po. Bago lang po upload. Ayan. Dito na, boss. 56. Nakalibang naman tong laro na to. Good evening, boss. Sabi ni Ma'am Jazz. Megala siya, Ma'am Jocelyn. Sabi ni Boss Butchog. Kumusta na yung shorts natin dito? Ma'am Renzel, mega loud shoutout. Good evening po. Ma'am Renzel, boss, kumain na kayo dyan. Kain na kayo, kumakain na si Ate Jocelyn. Kain mo lang kami, Ma'am Jazz. Mukha bang green yung bago kong premiere? Tamsak. Sir Yax, mega loud shoutout. Good evening po. Salamat po sa inyong patamsak dyan. Hello, Sarang. Mega loud shoutout, Sarang. Maayong gabi, sabi ni Sir Yax. Maayong gabi.
Hi, Ma'am Renzel. Sabi ni Ma'am Jazz. I am Korean. My name is Sarang. Yes. Ma'am Sarang, you have jacket already. Mega loud shoutout. Sabi ni Sir Yax. Kanina, boss, sabi ko, bakit tumigil ang iyong, live? Aba, tapos na pala. Dan, boss, sabi Ma'am Renzel. Ma'am Renzel, kumusta na? Hello, Ma'am Jazz. Sabi ni Ma'am Renzel. Guys, may bagong upload si boss dyan. Sagasa. Pakisagasa na lang ang kanyang bagong upload na shorts. Idaan nyo na rin sa aking bagong premiere, guys. Sa Monday pa naman yan. Arang! Thank you, boss. Welcome, Sarang. You can drop your link and make friends. Salamat po, Ma'am Jocelyn. Dan, Miss, Sarang. Ayan, Sarang, you love them also, okay? Subscribe also to their channel. Dansa na kami, sabi ni Ma'am Gabriela. Ayan na po ba ng bahay si Ma'am Renzel? Ma'am Renzel, gawa ka ng shorts mo. Ma'am Renzel, na sa yung binaba. Gawa ka ng shorts mo. Malay mo, mag-trending. Ano ba naman yung leg ko dito sa may Parang may stiff neck. Dan sa'yo, Sarang. May Inday upload ako dito, naharap kanina. Hindi ko naharap kanina. Renzel dan sabi niya, Sarang, boss, friend.
Ilang araw ako, pangalawa ba na hindi ako nag-live? Ay, ilang araw, bumaba yung ano natin eh. Yung revenue natin, imbis na pataas, pababa ng pababa. Gigil ako. Kumusta kayang ano natin? Matagal-tagal pa tong ano. Next month pa to. Next month pa tong mabubuo. Bye mo po, Yaks! Sabi ni Ma'am Renzel. Hindi ko ako silent ko. Harang, boss, thank you. Wala ako bahay, Renzel. Taga-support lang ako. Salamat, Yak. Salamat, Sir Yaks, ha. Ilatag nyo na yan yung mga shorts nyo at panoorin natin. Dan, harang Ma'am Tep. Salamat, boss. Boss, thank you. Ibabaan nyo na dyan yung mga ano nyo at tirahin na natin yung mga shorts nyo. Ayan, nagbaba si Renzel. Saglit lang, Ma'am Renzel. Tinatamsakan ko din yung ano ko eh. Mukha bang green yung premiere ko, o mukhang dilaw? O na, ano lang ako, malabo na yung mata. Mukha bang green? Mukha namang green, no? Dapat nag 2 tablespoon pala ako dito sa ano ko. Apay! Bumaba yung revenue natin. Ba't kaya ganun? Pag hindi ka lang nag-LS na ilang araw, boss, salamat po. Fox Cox, thumbs up na. Inday, thank you.
Ma'am Renzel, ano yun? 2 minutes? Tamsang? Tamsak. Boss, thank you, boss. Diyos ko, Lord, yung magandang hapon. May tuwad pa si Madam Rencel. Shorts to eh. Sabihin mo sa title mo farm. Or rice field in the Philippines, mga ganyan. Harang! 11, harang 11 minutes, ano ba yan? Good evening sa lahat, sabi ni Sir Fox. Mukha bang berde yung natin, yung premiere natin, o mukhang yellow? Wala na akong maisip na content eh. Dahil dumating yung matcha natin, yun ang i-premiere natin. Sa next, kutsinta matcha naman. Next time, kutsinta matcha naman. Para Hi, Ma'am Susan, Taiwan Vlog. Mega loud shoutout sa'yo, Madam. Good evening po. Tamsak dan sa nakapin host. Thank you, Sir Fox. Haba niyan, boss, sabi ng Renzel. Ma'am Susan, Taiwan, mega loud shoutout po. Baba ka ng bahay dyan, ma'am. Maglablawan tayo. Okay na yung wifi mo, boss? Thank you, boss. Mega loud shoutout, Sir Fox. Magbaba kayo ng mga shorts nyo, guys. At panoorin natin.
Thank you, Ma'am Jazz. Ayan. Sir Fox Cox, thank you po. Sir Fox, baba ka ng bahay mo dyan. Baba ka ng video para ma-view natin. Ano mas matibay? Purong buhos? O ano? parang hindi matibay yung purong buhos, no? Kailangan dapat may may lupa, may lupa. May ang tawag mo doon? Hindi lupa, may Salamat rin sa tamsak. Dan kanina, boss. Yung mga tamsak, dito, yung mga alagad ko, tinatamsak ko na, boss. Idaan na natin. Tayo-tayo lang naman, nagkakayaan pa tayo. Four minutes pang harang. Bakit kaya walang harang ang mga shorts natin? Boss, dito ulit ako sa bahay mo. Ay,
Nakapasok din. Aray ko. Saglit, palit lang ako ng alagad para maano ko, maidaan ko din. Naghiwa ako ng kamatis kanina. Nahiwa ko yung kamay ko. Tapos nakalimutan ko, may sugat pala ako. Nagpiga ako ng lemon. Ayun. Double kill. Pero mas mabilis maghilom yan kasi vitamin C. May pamangkin ako nag-start na mag-YouTube. Sabi ko, pupunta dito at dikitan natin. Ma'am Risa K, mega shoutout. Good evening. Salamat, ma'am. Ma'am Lalala, mega shoutout. Mega shoutout, Lady Boss. Ma'am Lala, mega loud shoutout. Mega loud shoutout, boss. Sabi ni Ma'am Risa. Mega loud shoutout po, Ma'am Lalala. Good evening, good evening. Mega loud shoutout, Lalala. Sabi ni Ma'am Risa. Mega loud shoutout, Ma'am Lady Boss. Sabi ni Sir Yax. Mega loud shoutout, Ma'am Jazz. Mega loud shoutout, Lady Boss. Sabi ni Ma'am Rencel. Harang. O 3 minutes, sabi ni boss. Megala shoutout Yax, sabi ni Ma'am Risa. Megala shoutout Ma'am Lalala, sabi ni Ma'am Rencel. Master, megala shoutout Master. Kita-kita mamaya sa ano mo. Good evening po, Ma'am Jazz, sabi ni Ma'am Risa. Salamat, boss. Ayan. Mega shout Ma'am Rencel, sabi ni Ma'am Risa. Mega shoutout, sabi ni Sir Fox. Mega shout Sir Fox, sabi ni Ma'am Risa. Lady Boss, mega shoutout. Ang hapdi nung sugot ko. Kaloka. Mega loud shoutout, Sir Fox. Salamat sa patamsak po, sabi ni boss. Team Risa, kaya shoutout sa inyo, guys. Megala shoutout Sir Fox, sabi ni Boss. Salamat, Madam Lady Boss, sabi ni Fox. Boss Butchog, megala shoutout po. Thank you rin, Sir Fox, sabi ni Ma'am Risa. Harang! Salamat, boss, sa parang mo dyan. Ma'am Lalala, shout out. Good evening po. Off kaya ta ngayon, host, sabi ni Master Denon. Master, shout out. Oh, Master.
Mega loud shoutout, Master! Sabi ni Ma'am Renzel. Mamens! Mega loud shoutout! Good evening po. Baka pagbukas camera, sexy ka na, sabi ni Master. Malay mo, Master, di ba? Mega loud shoutout po. Mamen, sabi ni Boss. Love you, TV. No. Ayan. Ayan, love you, TV. Saglit lang, bigyan kita dyan ng jacket. Para maging blue ka dyan. Walang kulay yung ano mo eh. Saglit lang. Ay, data. Alagad mo, data. Alagad mo datawin yung main mo. Wag main na. Alagad dapat. Ayan na. Asang ka na? Tamsak dan, thank you, Ma'am Ens. Hello po, Sir Van, shout out. Ma'am Ens, hello po sa inyo dyan. Ayan, may jacket ka na, Love You TV. Huwag kalimutan na mag-like sa ating live. Ibaba mo yung channel mo. I-search mo yung channel mo dyan sa iyong alagad, tapos ibaba mo dito. Katulad ng tinuro ko sa'yo. Mega loud shoutout, Sir Van at Mamen, sabi ni Boss. Salamat, Mamens. Sir Van, thank you po. Mega loud shoutout, Sir Van, sabi ni Ma'am Renzel. Mega loud shoutout to all, sabi ni Boss. Moto check. Dan po, sabi ni Renzel. Ayan. Moto check. Dan na sa'yo si Renzel. Mega loud shoutout, Boss. Sabi ni Ma'am N. Si Ma'am Ens ba to? Oo, kasi baliktad eh. Z-N-N-E. Mega loud shoutout, Ma'am Inday. Mega loud shoutout, Ma'am Jazz. Ayan. Mega loud shoutout sa'yo, Boss Butchog. TV. Team Risaki, sabi ni Master. Ma'am Tep, busy lang po ah. May ginagawa lang kami ni Amo. Yes, Ma'am Lady Boss, no problem. Thank you po. Boss, naayos mo na yung ano mo, night boot mo. Nagsisimula pa lang po. Guys, palablab naman ako kay Love You. Love TV. 3 subscribers pa lang siya, guys. 3 subscribers pa lang. Ayan, lablabin natin yan. Ayan, dikit kalembang na sa'yo. Love you. Hindi pa rin, Ma'am Tep. Ayan, yung bahay ni Master. Master na sa'yo si Ma'am Renzel. Sige, love you. Ayudahan kita. Diyan ka lang. Diyan ka lang. Huwag kalimutan mag-thumbs up, guys, ha. Thumbs up ka naman ako.
Bikini. Love you, TV. Done. Hello, Travis. Can you flex me today, friend? Hello, Travis. Mega loud shoutout. Yeah, you can drop your link. Drop your link. Thank you for the colorful. Colorful. Ano daw? Para nag-loading ako dun ah. Drop your link, Travis. We'll give you bananas. Renzel! Dan na. Din ako sa'yo, sabi ni Master. Ayan. Love you TV, dan na. Ayan, Love you TV. Balikan mo si Renzel. Nagbaba ng link. Tapos shoutout mo lang siya. Travis, you can drop your link and we will flex. Thank you so much for the colorful dollar sign there. English natin, loading yung English natin, guys, ah. Love you TV Dan, ayan. Asa na si Love you TV? Ma'am Love you, asan ka na? May binaba sila na link, balikan mo sila. Ayan, padikit. Ayan, nagbaba ng bahay sa Boss Butchog, yung link. Guys, baka naman po pa-support. Mamayang 8 p.m. premiere. Salamat po sa inyo. Sabi ni Master. Sige, Master. Is this your main channel, Travis Burge? Love you all done full pack. Hold on, I will check your YT channel. Travis Burge Jr. Ito guys yung bahay niya ni Travis. Consuelo. You can't wait on their affirmation. You can't wait on their approval. You can't wait on their support. Sometimes you just gotta run and look behind you and say, everybody who wants to run, but I can't stop running. Listen to me, hear me. You can't. Ayan guys, pa-bell all lang kay kay Travis. Nagpakulay sa atin. You can't stop chasing the dreams of your life just because you know when you do it, you're gonna have to do it all by yourself. Digital Wizard Photography, mega loud shoutout. Kasano ti bell all, dikit kalembang, bell all is turn on ang bell. Dan po, Ma'am Tep, sa binaba mo po. Thank you, boss.
Si Master nagbabari ng kanyang bahay. Digital, may jacket. Excuse me. May jacket ka na. Love you TV, sino yung Dan mo? I-mention mo yung name. Kunwari, Dan, sino yung binalikan mo? Sino yung subscribe tsaka bell all mo? I-mention mo. Kunwari, Dan Aljur, Dan Pogi, ganyan. Kung sino man yung nagdikit sa'yo, ay pinuntahan mong link. Guys, bago pa lang si Love you, ah. Love you, TV Dan. Ayan, si boss. Balikan mo. Ayan, nababa ng si Nightboot. Love you, TV. Ayan, may link. Siya yan. Yung boss butchog, siya yan. I-click mo yung link, tapos dikit, kalembang ka lang. Kasi channel yan eh. Tapos, shoutout mo siya dito. Dan, boss. Ganyan. Dan Sukle. Ganyan. Ayan, balikan mo. Dan na sa'yo si boss. Si Renzel din, dan na. Ayan, si Ma'am Justin. Ma'am Justin, may paglablaban ka, Ma'am Justin. Sir Carlo, may galaw shoutout. Si Fox Cox TV, dan din sa love you. Sir Carlo, may galaw shoutout. Sir Carlo, dito ako sa inyong bahay, cute cats. Welcome po, Harang. Good evening po, Sir Carlo. Sabi ni Ma'am Jazz. Good evening po, Sir Carlo. Sabi ni Ma'am Jazz.
Good evening, Ma'am Jazz. Sabi ni Sir Carlo. Night boot dan po, sabi niya. Mention yung name. Regi pa susunod na lagi tricycle no yung batim. Foxcox TV, hello, sabi ni Ma'am Jazz. Guys, nagbaba si Master ng kanyang premiere. Pakigulo na, pakigulo. Tara na't makigulo. Guys, pasupport ako kay Master Denon. Dito na ako, Master, sa'yo. Thank you, Sir Fox. Dantamsak sa pork steak mo, Jaslyn. Sabi ni Sir Carlo. Mami mega shoutout po. Good evening. Good evening, good evening. Master, sumali ka na dito sa namin, sa group para may taga-support sa premiere mo. Mamens, thank you po. Good evening.
Okay, Ma'am Renzel. Ang ganda nung pinapat... Boss, anong ano ka na? Anong episode ka na? Ako naghihintay na ako ng next episode. Salamat, boss. Master Denon Dan. Mr. and Mrs. C, number 4. Shout out po, good evening. Ayan, may jacket na po. Thank you, Mr. and Miss C, number 4. Baba po kayo ng bahay dyan. Salamat po sa inyong padaan. Same old thing keeps me around. If you wanna fuck around, time to go Christmas shopping. And if you wanna fuck around, baby I do. Just wanna feel with you. Oh, with you. Oh, with you. Oh, with you. Oh, just wanna feel with you. Ma'am Jazz, thank you. What was your name again? I see so many of them come. Want me just play pretend? All your girls, they just wanna have fun. And it's the same old thing that we all see. Same old thing that keeps thinking that I just wanna be alone. Just wanna be alone. Same old thing keeps me around. If you wanna come around, baby, it's cool. And if you wanna fuck around, baby, I do. Just wanna be alone with you. Oh, with you. Oh, with you. Oh, with you. Oh, just wanna be alone.
Mamets, Merafi Vlog. Mega mega loud shoutout po. Good evening. Wala lang ma'am Jazz. Para nang may makita kayo dyan sa screen. Ma'am Merafe. Ayan, may jacket na po. Mr. C and Mrs. Thank you po. Wala lang magawa, ma'am. Paano lagyan to ng name? Gumamit pa ng ano. Tamsakdan, Ma'am En. Sabi ni Ma'am Mirafe. Baba ka ng bayan, Ma'am Mirafe. Ano ba yung tsura nila? Salamat, Ma'am Mirafe. Baba ka ng bayan, Ma'am Mirafe. Ganda ng kulay nila, oh. Green, pink, violet, purple, yellow. Ganda ng kulay nila. Very colorful, no? Aha, sabi ni Ma'am Jazz. Ayan, nagbabalang bayan si Ma'am Mirafe. Ma'am Mirafe, tapusin ko lang tong premiere, ha? Dikitan kita. Megala shoutout, Boss Aljur. Sabi ni Ma'am Mirafe. Dan sa murang bilihin, Ma'am Jazz. Sabi ni Ma'am Renzel. Patamsak. Guys, palablab sa nakapin. Ano ba to? Talon-talon eh. Race din siya. Balik ka tayo. Tingin tayo ng ibang laro. Ano yung chance games? Ma'am Renzel, Ma'am Ens, dan na po. Dan, Ma'am Ens. Ano tong rock, paper, scissors? Paano to? Dan DJ Chronic, sabi ni Sir Carlo.
Salamat sa pumunta sa premiere ko. Sabi ni Master. Welcome, Master. Paano mo siya i-play? Okay. Mm, boring. Mahjong. May mahjong ba? Hindi ako marunong nun eh. Classroom timers, holiday timers, random name pickers, clock, group generators, dates, exam timers, chance games, classroom. Ano to ano? Sensory timers, exam timers. Guys, palablab ako sa ano nakapin. Shorts yan ni ano, Ma'am Ens. Salamat, Master. Harang Ma'am Mirafe. Asan si Ma'am Mirafe? Yung bahay ni Ma'am Mirafe. Ma'am Mira. Asan ang iyong bahay? Ma'am Mirafe, dito po ako sa iyong bahay. Vlog bonding with birthday boy on his 11th birthday. Yahoo! Ma'am Mirafe, nandito po ako. Charm, Tamsak Road to 1K. May galat shoutout sa'yo. Good evening. Dikit ka lang ba, Ma'am Mirafe? Dikit ka lang ba po sa inyo? Ano to, Cupid? Thank you po. Kain tayo. Sige, Ma'am Mirafe. Thank you po. Okay. Ganyan lang, lipad-lipad lang. Sir Carlo, thank you sa iyong pa-member dyan. Saglit, gawan kita ng night boot po. Asa na si boss? Ganda ako sa shorts video mo, ma'am. Sabi ni Sir Aljur. Ilang maminday, baka mapanak ka niyan. Ilag lang. Ang cute nila, oh. Para lang maiba yung screen nyo dyan. Buti walang CPR tong ano, no? May nanalo na. Buti walang CPR itong ano. Itong... Tawag dito? Palaro natin. Dito po umantip. America, shout out! Ay, ano
ba yan? Ma'am Erica, happy birthday! Sorry, ngayon lang ako open na messenger na lang nakita LS mo po. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, happy birthday. Happy birthday to you. Ayan, Sir Carlo gawang kita ng night boot Sir Carlo Castro. Oops, mali. Yung oras. Yan, Sir Carlo, nagawan na kita ng night boot mo. Salamat, baby Ekay! Ma'am Erica, anong handa? Ma'am Ekay, thank you. Anong handa? May nalasing na ba? May nalasing na ba dyan? Sumakto ba ang 4x4?
Ay, hindi pala to yung race. Yung ano na lang, yung... Salamat, Bebe Ekay. Sinong gusto maglaro? Yan na lang, Ma'am Tep, para masaya. Ayan tayo. Naku, may handa na si Mama, no?
Guys, kita niyo pa ba ako? Enjoy naman kahit na pipili ni Bokya. Narinig niyo ba ako, guys? O ano? Ayaw kong patugtugin yung ano yung kay ano yung Tagalog. May ano pala yun, CPR. Yung mga luma kong mga LS, ngayon lang nag-update na may CPR daw yun. Reyes, mega loud shoutout, good evening. Baka kayo ng bahay niyo dyan at lablabin natin. Sarap yarn. Ano regalo ni Jowa? Marites. Marites ang peg. Reyes Kuro. May jacket ka na. Thumbs up dan ho. Shout out to all. Ayan. Mega loud shout out po. May jacket na po kayo? Ba't ka natawa? Ay, may pa-cash? Sana all may pa-cash. Dagdagan ko na pambili ng phone. Ay, iba din. Parang malaki-laki ah. Ano bang pinaplano mong bilhin? Nak, ilang taong ka na, Ma'am Erica? Pwede naman mag-asawa? Ay, pwede na. 21? Pwede na. Ano ba yung cellphone na gusto mo? Kaya nga sabi ko, Marites, ano nga ang binili mo? Kaya sabi ko, Marites 2.0 tayo ngayon. Isa ka bang Android? Kasi ang Android pwedeng magpa-member eh, di ba? Dancer Carlo! 14 million in the house. Salamat po. Wow, sana all. Sana all, Ma'am Erica. Sana all. Pero okay lang regalo ko sa sarili ko. Tagay sa bulsa, ma'am. Magkano ba yun? Magkano ba yun, Ma'am Erica? Magkano na ngayon ang mga Realme? Itong kapatid ko, loko, nagluto ako. Hindi naman siya, umuwi. Gigil ako. Hindi na lang sana ako nagluto din. Para hindi rin nakakain. Hala, mahal.
Mahal din pala, no? 128 na yan. May internal memory na. Maganda nga rin ang Realme, no? Maganda nga ang Realme. Walang problema sa mga volume, mga ganyan. Kinemerot. Ay, iba din. 8i. Grabe lakas ng volume. Parang naka-speaker. 4 GB siya. Anong iPhone? iPhone yun, Ma'am Tep, sa mga palaro sa YT. iPhone? Ano? Ano po? Paulit po. Kaninong palaro? Realme 8i. Ipon? Ipon. Musit. iPhone kasi ginagamit ko pag ano eh. iPhone? Ay, iba din. Nakaipon din. I feel you. I feel you. Ng mga kabataan eh, ganyan din. Ipon din kung may regalo, ipon. How I wish, sabi ng Amerika. Ligo muna ako, Ma'am Tet. Sige, Ma'am Justin, thank you po. Panoorin ko nga kung bagong launch yan. Lasing kayo magbasam tep, no? Tawa si Sir Aljo. Masyado, Ma'am Erica. Second phone ko na to, Ma'am Tep. Na nabili ko dahil sa YT. Aba, congrats. Eh, ikaw, nakaka 500 ka eh. Ay, nanalo ka ba nung nakaraan? Nanalo ka ba? Kaya laking pasalamat ko sa mga nagpapalaro sa YT, sabi ng Amerika. AMOLED ba to? AMOLED? Ma'am Erica, AMOLED ba? Ang tawag doon. Uy, bukas na yung sinong gustong pumunta? Punta kayo tayo. Bukas na ang Apuwang Od. Nagising half screen YT screen ko. Nagiging half screen YT screen ko. Wow. Tapos, half screen tapos, ano yung half niya? Half? Half? Hindi ako nanalo, Ma'am Tep, nung nakaraan. Sana all nanalo pa sa palaro, sabi Sir Carlo. No? Kaya nga Sir Carlo, no? AMOLED. Ma'am Erica, AMOLED ba siya? Black yung half, yung other half. YT screen, haha. Wala, bakit? Ano ba yung cellphone mo dati?
Super hang. Super hang yung dati mong cellphone, ano, Ma'am Erica. Kako, sinong gustong pumunta kay Apo Wangod? Ang haba, ang ano lang, tagal lang ng biyahe. Ang tagal lang ng biyahe, buti na lang malamig sa lugar na yun. Samsung Galaxy A11. Pero ngayon, Android naman, powered by Android ata ang Realme. Ano ba yan? Android din ba yan? No, Android no. Kahit naman yung Redmi, Android din. Powered by Android. Darius Megalat, shoutout. Kumusta ho? Mabuti po. Good evening, good evening. O ano, Android no? Pati itong ano eh, Android. Bukas na si Apo Wangod. Ang ano lang, ang haba-haba ng biyahe lang. Mabubusit ka. Mabubusit ka sa kahaba-haba. Yung parang hindi, ano ba, hindi na ba tayo darating? Yung mga tipong ganyan. Kung may jowa ka, nag-away na kayo habang papunta dun sa ano. Sobrang tagal. Nagsisi ako, hindi ako pumunta doon nung nandun na ako sa Sagada. Sobrang pagsisisi ko. Salamat Darius sa iyong patamsak dyan. Ano ba yun? Gabing-gabi nag-ano. Ma'am Jess, maligo ka na muna, Ma'am Jocelyn. Mag 2 hours lang tayo, guys. Diyos ko, yung kapatid ko, lasing na naman pagdating. Ako nang gigigil. Kaya ayaw pa mag-girlfriend. ayaw pa mag-girlfriend kasi storbo daw. Girlfriend. Next time na gawin ko nga, lagyan ko ng gatas yung puto. Gatas na ano, yung powder milk. Mukha siyang masarap. Itong ginawa ko kasi, ano lang to. Milk, fresh milk. Full milk pala. Full milk siya. Siguro pag may powder milk pa, ano siya, no? Mas malinamnam. May gagawin na tayo sa ano? May handa na tayo sa ano, guys? Sa Christmas. Kutsinta, mga puto, ganyan. Reyes Kuro, on the way sa bahay mo. Dati na kitang dikit, ano? Ronski.
Ito ba yung main mo? Dati kitang dikit. Boss, thank you ah. Maya-maya baba na rin ako. Ano pa? 15 minutes pa. Para lang may 2 hours tayo. Nakakaya naman kay Lolo. Charm, Megalod, shoutout. Mercado Lovely. Ayan, Ma'am Mercado Lovely. Andito po sa iyong tahanan. 963. Dikit Kalembang po. Mercado Lovely, dan na po sa'yo. Do you want to dance? Thank you, boss. Ma'am Justin, thank you. Ten minutes na lang, guys. Baba na rin ako.
Sir Ban, thank you. Ma'am Jocelyn, Ma'am Erica. Hello, Sir Ban, sabi ni Ma'am Erica. Baba na rin ako maya-maya. Gawin ko lang 2 hours. Sis Jen, thank you. Salamat, Sir Van. Guys, salamat ha. Sis Jen, thank you sa pabisita dyan sa Team Risake, syempre. Thank you guys. Sir Van, Boss, Ma'am Erica, Ma'am Ens, Ma'am Risa, Ma'am Rencels, Ma'am Jazz, thank you po. At magkita-kita tayo ulit sa susunod na kabanata. Ano daw? Alam niyo guys kung ba't ako nagmamadali. Meron akong pinapanood. Gigil talaga ako dito sa kapatid ko. Hindi pala kumain dito. Hindi na sana ako nagluto. Gigigil. Paalam.